Hi guys, magandang araw nga pala. Magugupit tayo ngayon. Tuturuan ko yung paano Ano ka gupit. nasisira, ulo? Turuan kayo guys Oh, no, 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 no. Ito lang naman gupit ko eh. Bakit gagastos pa ako, di ba? Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko naman. Diskarte lang. Nice. Ganyan lang guys pag gugupit oh. Yeah, boy. Yeah, boy.
ba guys? Oh, di ba? Hindi lahat ng pagiging gwapo nasa barbero. You serious? Yung iba sa sariling diskarte lang. Nice. Ano guys, ayos na ba? Gwapo na ba? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Gwapo na ba? Di ba? Ganyan lang ang tamang diskarte eh. Kung ang gupit niya ay kagaya ng gupit ko, ganyan lang ang diskarte guys. Gunggong! Barinig kita sa mukha Ayos, di ba? Hindi makala bumayad pa. O yan guys, tapos na tayo maggupit. Ngayon, maliligo tayo. Papakita ko sa inyo yung shower namin dito. Yeah. Ito yung shower namin. Pag nasa accommodation ka nito. Di ba? O, shower na. Init. Saka pala guys, ang tubig dito, napakainit. Kailangan mo magpalamig ng tubig. Pag ganitong summer na, napakainit ang tubig dito. Ang nalabas dito sa gripo na yan, ano na, pwede mo nang ipangkape. Ano ka nasisira, ulo? Grabe talagang init. Kailangan dito, pag maliligo ka, magpapalamig ka ng tubig. Pag hindi ka nagpalamig ng tubig, hindi ka makakaligo. Kasi sobrang init. Oo, totoo ang sasabi ko. Oh? Grabe init guys. Kailangan talagang magpapalamig ka na. Tubig. Kaya pagliligo ko, magpapalamig akong tubig. Yan.